no other than our beloved Municipal Mayor, the Honorable Rene Celespara, to be paired with Miss Sherlyn Hill. Samar ay nasayaw ng sisikati at nagsasayaw ni bidang pirmi. Grabe lang kung nakisik-isik at irmana ang naumuna. Dinadara sa mga ni Kapitana hindi pa usaan mga bisita. Saan ko na mo sa tinadala ang pinang talagang pintaan sa pusa na at pitis kabut ang kalalimutan kung kayo-kayan mamustura at tunang talagang kintaan napurot sa pusa na at pitis kabut ang kalalimutan kung kayo-kayan mamustura. Sayaw ng pinagin ang todo kung sarang dami mga sarayaw na sa marlito at kuratsa vida ng piling ang hermana at nakumuda hinagara sa mga ni Kapitana naghipausaan mga bisita saan ka na mo sa tiragana ang tunang paratong kintaan sa punsala at bitis kabut ang kalalimutan kung kayo-kayan mamustura at tunang paratong kintaan napurot naman sa punsala at bitis kabut ang kalalimutan kung kayo-kayan mamustura. Sasayaw ni bida na pirmi lagi na kung nakisik-isik at irmana at nakumuda hinagara sa mga ni Kapitana naghipausaan mga bisita saan ka na mo sa tiragana at tunang kalalimutan napurot na palis na pusa na at bitis kabut ang kalalimutan kayo-kayan mamustura ay tunang talagang kintaan napurot na palis na pusa na at bitis kabut ang kalalimutan kayo-kayan mamustura. Samar ang KURATSA ng Pilipin at irmana ng kamunan hinagara sa mga Kapitana
salamat sa naton mapituligon nga Municipal Mayor Honorable Rene A. Celispara with his partner. Miss Sherlyn Hill. Yes, thank you so much po sa iyo maanyag na figura sa sayaw na Kuratsa. Yes.